Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagriami, niya kebegan tano sa makampat ausayan. Lagi kaya kapag bida-bida olokas si pamamagayan ay pambagay niya ang mga watayan. Pagaremi, itano lilipatan na swalla na inisuguyan na giyan kaya kapag inuntulan. Padung na giyong kutuwa kapag inuntulan olokas si kundulun-dulunan o mga watayan. Ay sabab nasukaadin o kapag inuntulan si kundulun-dulunan o mga wata na kilaya magyong kutuwa puswiran si iko kapa magugupa nagukatit taba nga nagukapag isa-isa. Si ibmang ko kadaw kapag inuntulan o lokas si iko mga watayan nayami pengdoon yan si iko mga wata na disirang pumagugupa nagukada agyong kuto gagaw naguranon si iko dulun-dulunan niran nagudisiran isisikla si iko langwan tama na penggelabak niran. Daw wairan na ayan yung mampita si pagariniw kas kanian iman ay pambagayron o mga nukstan. So Allah na inisuguyan ay nalwin niya sa suratun Nahl ayat ay ka siyawpula wiza atigwallah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Madanas wallah na ay suguyan na suka paginuntulan na gusto ka piya-piya. Adi na sa katawa, miya kataling mas, yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Miya panutul si Sahihul Bukhari. At ginaya Rasulullah na miya ka umakur ka adi na inibigay ka na pamamagayan si kuwatakan na didin iyog sudarudup akan udiya kan raka pagisaksi amataan abigan na ka nagyan kayawata. Na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam abang abigan sulamuan o mga wata ka sa lagid agyang kaaya pamamagayan ay nibigayin ka sa agyang kanan awata ka na pitiro agyang kutwa sa katawa mama ada at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam akala ka ni uswallah lagu paginuntulang kanu kundulun-dulunan o mga watay. Isa kaya panutulag yung kaya hadith. Si ko kaya niyang ko Sahih Muslim. Naso kaya panutula agyong kutwa mamasa agyong kutwa minitaling umanyan si ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ayapitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na fala tashhadni din karakan pakipsaksi ay din karakan pakipsaksi fa inni la ashhadu ala jurin kamat anasak na ti Rasul sallallahu alaihi wasallam na diya ko saksi sa kambaradusa udi nakapanalimbut at ti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga luksami min babit tarbiyah pamintuan ang kapiya kapakakapmbita tanong kung mga watatanong na ayap kiliran na tanong na titu akapaginuntulan amapiya. Ayap pa kasi na anda ka din agyang kaaya kapaginuntulan. Ino mga di bayap tirong tanong kapaginuntulan
Nasuka pakaplagi de tanu, watat tanu elementary, agus watat tanu college, sa gusto. Mga di ba tirun tanu akapaginuntulan, napakaplagi din naka sa gusto, suwata ka, amya ka pa sa di klas, ako maka din sa walay, agus wata ka kapapantagang pa na di klas. Mga di ba tirun naka akapaginuntulan, nasuka pakaplagi din ka sa gusto, kuwata ka, amya ka bangun sa walay, agus wata ka, adapan makabangun sa walay. Bayap tiroon tanu akapaginuntulan, napakaplagi din na ka sa gusto, agyong kuto wata ka, akaulit, agyong kuto wata ka, pagti. Mga luksami, so kapag inuntulan na si itanwan ng kedin, di na si itanwan ng kilay si kuya mana nakapakaplagi-lagi di sa libi ng mga watatano. Ulang umiya kapasad na lang umiya kapasad. O di na suya mana niyan nakapag inuntulan na si itanwan ng kilay si iko sobra makikinanglan o mga watatano. Yung kuto akan bagitano sa pamamagayan sa yung kuto ay sa watatano. Kenapa niya na yamana na tanto makikinangalan? Kenapa pada si kuya mana niya na misisit agul baga kailangan niya? Na inibigay yung kaun, nagyong kutoy sa awat aka na dang kaun bagi. Na kailangan na makapaginuntulan tanuron. Kau di tanuron paginuntulan, nasara ka ang magpumulatan si kupuso o mga watatan. Sububaya tanong si ko mga watatano, na panamanamaran tanong aya kailiar ka tanong mga watatano, na malagi-lagi sukap kubi tanong kira. Antunaw ni sabab aso mga pagariw Yusuf alayhi salatu wassalam, nakiyatagun sila sa sigis iko Yusuf. Nagyong kutuwa kapkiliran nun sa mas kubian wa mairan swayamanan yan na Yusuf alayhi salatu wassalam. Minsan pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyamanin yan si ko Allah atigen, Allahumma hada qasmi, Allahumma hada qasami, fima amliku, fala talumni fima tamlik. Ya Allah, nag-iikim beri-beri akan si kung anin kami milikan akan, fala talumni na di akong kapigyan ni si kung anin asakay makabimili ko. Ay pagaminyan raw na supos yan. Wala amlik, nagudi akong kamimilikan, di akan makokontrol at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minsan pa ng Panginoon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, na din mailay, uban niya piyakang binibida subuwe iyan si kuya maanan yan na mga darudupa iyan, na busi kumawata yan. Mga pagarya, si Iko Urian, o kaya lihat tanurun sa mga luks tanu na inibidad tanwiran. Ay pa kay si banan miya katiyukop ngalabag ka sa ikarata ginawa uli na tiro ka sa ikarata ginawa uloks ka. Babasa na ka na ada tiyan di paginuntulan sa limbut ka mama. Mga reyami, di tanong lilipatan na gibu akia tiroon sa adin na amatan adin na lokustano. Nalimuanan amia kalala apul si Allah subhanahu wa ta'ala. Bapira-pira ikaso at tamaniman to na matatago si mga korte. Ayaw ko sabab nasulukas na inipilaw niyan siya maanan yan namatayan. Bapira-pira itamaniman to na din niya makadagsubtiro na loksyan. Natanto niyan ay kadadali ay maanan yan. Nakatuunan niyan kumarok siya. Pananggilang tanong ba tanong di makanggalbak? Sa di hindi kata ginawa mga loks tanong. Pananggilang tanong sa ubat tanong di makatiro sa kalkon sa mga loks tanong. Ubat tanong makanggalbak sa ayap kaalapan. Ayap kalak na sa mga loks tanong. Kagyong karan alagidanan na inito talanan mga ulama sa padasa karata akap pelok-lokos agyong kuto akap kelak wayamanan yan nalokus tano mipantag kumagalabag tano pemanin tano siya ko Allah
apalundul nunu Allah sa umalok sa tanong. Nagu sumalok sa tanong amiyang auna, sikulimu Allah. Napakimbaginan kiran sulimu yan, nagu surila yan. Nararags aliwanagin yan sa mga kuburiran. Nagu pakasul niyan siran. Sikumang surga. Assalamualaikum warahmatullahi